Bad time! Yay! Ayan, kakain sila para nagluto ako ng lechon belly. Ayan. At rini-request ng aking asawa. Kaya go, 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 be! Nag-pray na pala kami guys kanina sa off-cam. Ayan. Yeah. Enjoy eating! Kambre. Wow. Wow, juicy! Wow, it's so juicy! Juice じゃないじゃん、パパ。 どんな味?さっぱり? Mm. パイナップルの方に置いといてからこっか。頑張って食べて。食べよう。食べて、レチ。食べてよ。グミちゃん。すごいね。すごいいい匂いする。グミ1個食べたって。グミちゃん。食べて、レチ。座って。パパと一緒に食べて。ほら、ジャーンもあるから食べて。危ないからこっち。美味しく食べてるよ。ご飯もいっぱい食べてるよ。え、もう一回。パパ。Ayan, meron tayong meeting. Ito, boy. Sukutan na yun. Kari-kari da ne. Lutong. Yung isa, lalaro lang siya. Ayaw na naman kumain. Kaya ang taguhan, hayay suki dayo ka sa tabi te. Kiwi mo yasay. Ignorante,
Gambate, tapi tibe. Bishi? First time yung kumain yan, guys. Na ano siya sa mga kumakain ng ano lechon belly na ano siya ang tawag nito. Nag-crave din siya ba pag nakikita niya yung nanonood ako ng mga mukbang ng mga kumakain ng lechon belly. Kaya sabi sa akin magluto daw ako. Ayan, nagkaroon ng oras ng time ay luto. Awa ng Diyos. Malasa naman siya, napakasarap. Pagkali tabit ini ko tabit nakami no juicy aji ga Filipinita to kinauna aji chotto chigau dochi ga oishii kore sugoiじゃん Mas masarap daw yan guys kaysa Pinas na kinain namin nung pag-uwi namin. Nagpaluto kami ng lechon. Sip-sip ah. Ang laki niya guys, walang masyadong mabibili dito sa Tokyo ng ganyan kalaki na hiwa ng baboy. Kaya mag-order ka muna bago ka pumunta sa store. Tawagan mo, mag-order ka muna, tapos sabihin mo na bibili ka ng malaking cut para bigyan ka. Kasi malilit na size lang yung binibenta nila Kaya hindi mo siya magagawang lechon belly pag hindi ka o-order. Kailangan i-order mo muna yung baboy nila. Nabili namin yan sa malapit sa bahay na bilihan. Nakami, sugo yawarakai ne. Ang lambot sa sa loob, ang lambot ng karne. Una kong ginawa yan, lang siya, slow cook lang siya sa oven. Dito sa Japan, ang oven ng style dito is hanggang 250. Tapos inano ko siya, slow cook ko siya ng 180 muna, ng 2 oras. And then, pag pangatlong oras niya, ginawa ko siyang 200. And then, nung pang-4 na oras na, ginawa ko na siyang 250. Kaya yun. 4 na oras ko siyang niluto. Napakasarap, napakabango niya, napaka-juicy sa ilalim. Hindi nga lang perfect yung pagkagawa ng pagkatali niya guys. Kaya pumupukol yung sa gitna. Kasi humihiwala yung tali. Mahirap kasi siya itali Tapos yung pineapple, ayan, nabili ko lang din sa may nakita ako ng pineapple, bumili ako isang buo, yan, sinlice ko ng ganyan. Gusto ko sana sabihin sa kanya kanina, i-boodle fight niya sana. Ayaw naman niyang magkamay. Ayaw daw niya. Kaya ayan, ganyan na lang ang style niya sa pagkain. Pa siyang lumpiang Shanghai, tapos gumawa din ako ng
ampalaya na stuffed ampalaya stuffed na yung may ano sa gitna. Lagyan ko ng palaman. Ganon din yung style ng palaman niya sa ginawa ko sa rellenong pusit, guys. Ganon din yung ano loob ng ampalaya, ganon din yung lasa niya. Tapos gumawa ako ng Mickey na bihon. Ayan, bihon dyan ay Mickey na pansit para partneran siya ng konti. Ba, nag-dessert na. Hindi, dessert to tabit na. Tabit ano? Ah! Isang slice lang na malaking slice. Tiwa, guys. Ayun, di naubos. Hasta mo titinari kagite. Ipay, dyan ko na. Nakipay? Si kulit ayaw kumain eh. Nabusog na daw siya, guys. Ang bilis niya kumain. Ayun. Thank you. Ayan, tapos na siyang kumain, guys. Yun lang ang nakain niya. Ayan, si kulit hindi kumain. Kasi ayaw niya. Ignorante pa si kulit. Kailangan pa siyang i-practice na pakainin ito. Sayang, oh. Ayan. Mag-thank you na kayo na. Thank you. Thank you for watching, guys. Maraming salamat, guys, sa pagpanonood sa aming vlog. Magkita-kita po ulit tayo. Say thank you lang, nak, Lechi. Thank you, everybody. Ayaw niya. Kasi pinagalitan ng tatay niya, pinakain, ayaw kumain. Ayan, thank you so much for watching, guys. And see you in our next vlog. Bye-bye. Bye! God bless us all.